Hello po mga katambay, kamusta po si Kamanong po sa Tambayang Makabayan Ito po, meron naman po tayong balita, nakakalungkot po uh, Naglabas po ng survey ang uh, SWS mga katambay At ang ayon sa kanilang pagsusuri, tumaas po Lalo ang uh, mga Pinoy na walang trabaho na nagiging uh, tambay, diba ba? Napakataas po uh, Ito po ang uh, isa sa mataas sa kasaysayan natin mga katambay sa kabila na sinasabi ng ating pamahalaan na napaaganda ng uh, sitwasyon ng ating uh, mga kababayan Pilipino, maraming nabibigyan trabaho at bumaba, bumaba na ang inflation ng mga nakarang uh, balita, di ba? Maraming nabigyan trabaho pero sa kabila nun, sa pagsusuri po ng SWS uh, na survey, eh, talagang hindi po totoo ang uh, lumalabas sa release ng uh, palasyo mga katambay. Ito so po, painggan po natin ang balita at komentohan po natin mga katambay. Batay sa latest survey na isinagawa ng Social Weather Station o SWS itong buwan ng Disyembre ng nakarang taon. Nasa 19.5% ng mga Pilipino ang walang trabaho. Mas mataas ito ng 2.6 points kung ikukumpara sa Adult Joblessness Survey noong September 2023 na nasa 16.9% o katumbas ng 7.9 million na mga Pilipino. Nakita sa survey na ilan sa mga wala pa rin trabaho ay ang mga umalis sa dati nilang trabaho, mga first-time job seeker o mga nawala ng hanap buhay dahil sa hindi may iwasang pagkakataon. Ayan po mga katambay, Ah, uh, yun ang isa pang dahil, sinabing dahilan, di ba? Mga nawala ng trabaho, umalis sa trabaho. Eh, alam naman natin ang ating basa. Wala naman na regular napakahirap ma-regular, ma di ba? Puro contractual. ah uh, karamihan ang ating mga tumatanggap na mga mga negosyante, di ba? Hindi naman sila tumatanggap ng ikaw ay eh, regular agad, di ba? Bibigyan ka lang ng ilang buwan, di ba? Pinaka 6 months, di ba? O higit pa, yun lang po. Pagkatapos matapos na yung penis contract mo, problema na naman ng ating basayo, ng ating mga kababayan, di ba? Para maghanap ng another uh, job, di ba? Kasi yan ang umiiran na sistema sa atin, di ba? Contractual, hindi nawawala. Hirap na hirap ka, ma-regular, di ba? At ito nga, naglabas ang SWS survey, mga katambay. sa uh, 9.4, sabi nila nung itong nakaraang December lang, uh, 9.4 million uh, tumaas pa at tataas pa ito mga katambay. Dahil sa hirap ng buhay at nagmamahalang ang bilihin, di ba, ba mga katambay? At ito po, nung nakaraang September, halos sa uh, point something Tapos ngayon, 19 point uh, plus percent ang uh, increase. Eh, wala pang inilalabas ang SWS itong taon na ito. Para dito sa sinasabing uh, mga Pilipino na walang trabaho o itong inflation ng ating bansa. Di pa ba makatama Pero sa kabila ng pamahalaan natin na uh, inututukan yung sinasabing uh, kailangan eh uh, makahingkaya tayo ng mga mamubuhunan sa ating bansa. Eh, hindi pa natin mararanasan yun eh. Matagal pa yun, di Una-una, kung totoo man yun na maraming mamumuhuna sa ating bansa, di ba? Eh, hindi naman bigla yun, mga katama. Hindi instant, di ba? At karamihan naman doon, alam natin, puro pledge pa lang, pangako, di ba? Pero sa kabila rin noon, eh, hindi pa rin tumitigil ang ating gobyerno, lalo ang Pangulo, na magbibiyahe. Magbibiyahe. Uh, ang komento lang ni Kama noong, eh, biyahe tayo ng biyahe hingkayat tayo na hingkayat ng mamumuhunan sa ating bansa. E eh, paano kung i-research din ng bansa na hinihikayat natin yung ating bansa? Kung gaano kahirap ang sitwasyon, lalo sa nagmamahalang bilihin, eh, lahat ay mahal. Diba? Kuryente, tubig, you know? gasolina, mga pagkain. Eh, baka mag-isip din yung mga mamumuhunan sa atin na eh, yung cost of living ng Pilipinas ay napakataas. Diba? Baka hindi nga naman sila kumita dahil ang Pilipinas ay lugmok, lalo sa maraming mahihirap, di ba eh, lalo kung sila ay magninegosyo tungkol sa tungkol yung negosyo nila, hindi na makaya i-provide ng mahirap. Eh, baka hindi rin ma-afford, ma-afford ng mahirap yung eh, itatayo nila ng negosyo. Eh, huwag na sana sila mag-isip na, you know, isipin nila na yung negosyo nila, baka malugi lang sa Pilipinas, di ba? ba? Dahil wala pang ginagawa ang ating pamahala sa problema ng bansa. Di ba? Inuuna ng ating pamahala, lalong Pangulo, yung travel ng travel na makakuha ng mga mamumuhunan nga sa ating bansa. Pero yung malaking problema ng bansang Pilipinas na sinasabi nga ng ating Vice President, unahin man lang sana muna yung problema ng mga Pilipino. You know? Ito kasi yung problema ng mga Pilipino. Eh. Ito yung Pilipino na pinagsisilbihan mo bilang ikaw ay presidente. Ito yung mga Pilipino na dapat mo unahin, di ba? Uh, yung mga banyaga, eh, huwag mo i-priority sana. Eh, nangyayari ngayon, mas pinapriority yung mga banyaga kaysa eh, rito sa mga Pilipino na pinaglilingkuran mo, di ba? Eh, dito, yung inflation ng walang trabaho, napakataas. Yung inflation ng uh, pagkain sa pagtaas, napakataas din history na nga eh, dahil sa loob ng labing limang taon, yung inflation ng pagkain, lalo ang bigas, eh napakataas din. Eh, samantalang ang ating pamalan, ang iniintindi eh, yung usapin sa labas ng bansa para makahingkayat. Saka yung problema sa West Philippine Sea, ang pinuproblema ng gobyerno, di ba? Kaya, hindi natin malama kung gaano pa itatagal nitong problema ng ating bansa, lalo ng ating mga kababayan na halos walang trabaho, na kailangan natin magtrabaho para tayo mabuhay, di ba? Lalo ngayon, nagmamahala ng billing sa ating bansa. Paano kung wala kang trabaho? Paano ka mabubuhay? At paano mabubuhay na iyong pamilya? Di ba? Kaya wag naman sana sa mga balita, dumadami na yung gumagawa na hindi maganda. Di ba? Pati yung mga droga ngayon, nagagamit na ng mga kababayan natin na may hirap na pinapasok na rin nila di umano, pati yung dating uh, halos mawala na, ngayon nagbabalik ka na, marami na naman, di umano nagbebenta ng droga, di ba, ba? Dahil sa hirap ng buhay at nagtataasan at hindi makakuha ng trabaho, yung iba naman gusto, instant money, kahit na illegal, pinapasok na talaga, di ba mga katabay? Dahil nga ganito nangyayari sa ating gobyerno, ating basa ngayon. Sa nakikita ni Ka Manong, kailan kaya? Ang tanong, kailan kaya? Uh, maisipan ng ating pamala na yung mabigat na kailangan unahin problema ng bansa ang tutukan muna bago itong nagkakagulo sila sa Kamara at sa Senado yung sa, sa ginagawa nilang PI na yan, di ba? Yung tsa Yun ang tinututukan nila. Pero ito, yung kailangan ng taong bayan na naghalal sa kanila. di mo ba, ba mga katambay? Kaya nakakalungkot po. Yan lang po mga katambay ang nakakalungkot na balita na nilabas ng SWS na napakataas na inflation na walang trabaho na nagiging tambay ang ating mga kababayan na walang mapasukan halos. Di ba? May mapasukan ka man, napakaiksim panahon lang, ibibigay sa'yo ng mga negosyante May hindi ka malang maregular. Di ba? ba? at ang hirap pang makakuha ng trabaho, hindi ka pa maregular, tapos ang liit pa ng sweldo, di ba? Kaya uh, talagang puro problema ang ating dadanasin. Talagang sinasabi ni Kamanong, stay-stays lang talaga, you know? Pero ipaglaban pa rin natin ating basa, you know? May pag-asa pang makabangon tayong muli. Paalam. Bye-bye.